Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Sa araw na ito is magpabaksina po ako. Final decision. Kasama ko si Hawa Kamara and samahan nyo kami sa vaccination center. Please watch and subscribe to my YouTube channel. Andito na kami sa lungsod ng Kulambugan and this is the first day na ng aming vaccination, and then papunta na po kami. Ay, wait, ayan, with Hawa Kamara, siya po yung nauuna dahil super aggressive talaga si Hawa Kamara, no? Parang very energetic, sobra talaga siya ka-energetic. Perma na si Hawa Kamara sa iyang kuan sa vaccination area. Oh, daghan kay tao. Oh my God. Ang daming tao sa vaccination. So I think umaabot pa po kami ng mamayang hapon pa siguro, no? I think alas 2 or alauna. Dahil daming tao. Last week is nagpunta kami dito is daming tao, sumusobra rin tao, kaya umuwi kami. And then ngayon na naman, pagbalik na namin is umuwi na, baka umuwi na po ito si Hawa Kamara dahil ano, yan. So nagchika siya sa akin kanina na pag maraming tao, so hindi tayo tutuloy. So thank you so much mga langga, and don't skip the ads dahil ang daming tao. Mamaya pa kami makapunta doon sa may vaccination center, yung municipality civic center or Kulambugan Civic Center Gymnasium, kasi dito pa kami, sinasalang pa po kami, and then ito rin ko ang dami, nag-vlog ko dam. Ayan, medyo busy si Hawa Kamara dahil siya po yung na sekretary ko ngayon siya. Astro akong ikuan karon. Ako sa kuan sa venue. Kay Astra akong napili. I think sa Inubak man unta to siya, tapos na Astra ko ngano ni siya. Hawa Kamara. Mana ka? Sure oy. Unsay mo halang Astra sa Inubak? Inubak. Na, sa Astra man ni diri. Oh. Daw mana ka? Mana ka? Astra din ni Astra. Oh. Astra mo? Ano ba? Agol mo rin po na. Ay ngano? Sa pila ko dugo nga 120. 120 normal rates mo. Ay salamat. Nakulbaan magkukumamoy kaya nga mag sila nga kung ano ang vaccine kaya no. So Astra, okay lang Astra. Okay lang. Astra. Hey guys, this is the last final screening sa ano. Oh my God, ayan na yung mga doctors natin. So very sad na ano. Oh my God. Ala, vlogger aday ka day. Ala, pila na subscriber mo? Ulo yoy. Nagpabaksin na si Madam. Masa may YouTube nimo di ay? Ay, follow ninyo Jupitas Vlog. Tangkilikin sariling atin. Nagpatupok mangay kag dalonggan nanya. Adlo kag dagom. Pa-shout out ko rito sa imong vlog ha.
Wala na, sugda na ang paglubong. Lingi, diri, lingi. Ay, kana. Dara, oh. Gilubong na yun. Okay kayo. Way sakit, oh. Way sakit. Okay kayo. I-post na? Ay, dalawa ni siya? Hindi mo na may balanta halta magpangkiri-pangkiri. Tindahan, sir. Shout out, Bread Hub. Oh, Bread Hub. nasa terminal. Nasa Mukas Terminal. Ato mo rito. Salamat, sir. Ay, Hawa Kamara. Ano masasabi mo? Well, actually, okay. Na-excited na ako, mabaksin na. Para sa'yo to yan. Uy, ano ba yan? Uy, nagpasalamat yung kasamong nurse. Ma'am, dili man na sakit, ma'am, no? Dili oy, na-carry na kayo no. Oh, kanang magpabaksin, anhi na jud mo. Kay pag January, ani, magbayad na jud mo kung kisay magpabaksin. Oh, mahal na ba kayo? Pila, ma'am? 5 kyaw. Uy, ginoo ko dinis ako. Uy, salamat! Uy, finally! Nabakunahan na din kami. Actually, Astra yung napili namin kasi Sinovac sana kaso na short yung vaccination sa Sinovac. So, ano masasabi mo ngayon dahil may vaccine na tayo? Pues, humanda ka, hindi na kami kolorom. So, finally, may vaccine na kami. So, hindi na kami matatawag na kolorom. And then, ano masasabi mo sa mga nagsabing ano na tayo? Dira na siya sa Mukas kasi wala tayong ano. Well, actually, hindi lahat ng panahon sa inyo may panahon din na kumbaga ang kalibutan is gatuyok-tuyok lamang. So, hindi magsalita ng tapos. Yes, can't wait to see you John Mark Ali, Mang Juan, and also sa mga friend ko dyan sa Davao. Uy! Actually, first, lilipad kami ni Sir Antigo, Maynila, and then Mami Angela with Kirby, Cebu. Oh my God! Oh, hi! Thank you, Lord. Thank you. Uy, ang hapdi talaga. Ngayon, hapdi talaga siya, Day. Ano masasabi mo? Wala lang, normal lang siya. Ano ba ang mahapdi? Ang vaccination or ang ayan? Ay, wala. Ay! Oh my God, pero wait ha, kakain muna kami doon sa merkado. I love you all! Thank you so much! I love you, Ayan. Ayan, so natapos na kami nagpa-vaccine and then kakain na kami. So, paano din na tindahan, te? Max, no? Vaccine. Tara, Maxine, Marina sa likod, Marin. Oh, lamig ilhang manok. Manok palanggaan, no? Hi, Miss Joy. I am Rinlo. Ayun, so napakasarap talaga. Kaunta with Madam Jupeta Junaldo. Ayan. Uy, nagkinamot kami. Ay, pwede ito siya ikwanda. So, ayan mga amiga, mga unta. Nagkinamot kami, ha? Agay, sakit man siya. Ano ba? Nag-inject lang. Dala. Ako ka diri. Hello, Madam. Miss G, kain tayo. Check-in, Joy. So, ayan, kain tayo with Madam Jupeta Junaldo, guys, ha. Ayan. Sure, ali, kain tayo, ha. Ayun, shout out po. Shout out naman dyan sa mga ka-YouTuber dyan. Please don't forget to subscribe Jupita Junaldo sa YouTube niya. Tapos sa YouTube ko rin, Hawa Kamara TV. Then, Facebook page, Hawa Kamara. Hello Yoki, maayong otto. Kain po tayo. Burger patty, ilo po. Uy, murag ang ipik na ko sa Astra ba no kay murag gigutom jud ko promise. Gamay naman akong gikaon dito sa pamahawgon. Alam mo, inom di ko gatas niya pag uli. Aga. Damo. Ang sabi mo kanina, ay wala. Di ba? Mag-lain eh, ano eh. Dire mo, ginigit. Hi, Sir Jerry. Uy, paniod to na mo.
Guys, don't forget ha, magkain-kain kayo dyan din. Queen Balanghoy. Mami, Balanghoy, hello, maayong odto, kaunta mi. May mga unta. Naunta mi. Nagkulig lang manok. Okay lang. Kaya higdag. Kaya manok. 30. So, 30 pesos guys, dagko na kayo yung slice, murag kadako sa gugman na ako kang yan. Naban ko diri mi. Ha? Naban ko si Kuan. Queen Balanghoy. Bakit? Ano nangyari? God, ga-report na sa kaanang mi. Mao, dili na ko maka-live. Ula, oh my God. Mag-send ka ng appear. Lagi, pag-send ko kapin mi. Nakauwi na kami sa bahay. Yung bus namin kanina yung sinasakyan, no? Ano masasabi mo, Dam? Masakit ba yung injection? Wala. Mas masakit pa yung iniiwan ng boyfriend. Roy! Ayan, thank you so much, ha. Tapos na po kami nakapag-vaccine sa first dose. Ayan, salamat. Salamat sa mga encourage na, Uy, Jupeta, magpa-vaccine ka na. Kay Melande Blalocan, EPS John Gravity, Yan Dungog, ayan, no? Sir Mr. Benson Talben, Kirby Kinit Kali, Chika Berta. Thank you so much sa inyong lahat, sa mga nagsabi na, Uy, Chupeta, magpa-vaccine ka na. Thank you so much and God bless. Finally, nakauli na ako sa bahay. And pasalamat ako sa taong, happy lang ako kapag nag-message siya sa akin. Sir Antigo PH, Dauming, 29 Official. So, sa TikTok niya is Antigo PH. Ayan, sobrang bait po. Promise. Promise. Napakabait niya. Salamat na nakilala kita, nak. God bless you po. Thank you so much.